guys, mag-prepare tayo ng taro steam. Taro. Steam taro. Okay. Gumamit ako ng gloves kasi nga magbabalat ako ng taro or yung gabi. Kasi makatito. ito siya guys. Bago tayo mag-start guys, mag-intro muna tayo. Charan! Okay, ngayon nag-wear ako ng plastic gloves kasi magbabalat ako guys ng this one. Makati kasi ito eh. So, balatan na tayo. Ayan. Wala akong ano. Masarap na may pila yata. Kasi maliit lang. Makati kasi ang gabi pag magbalat. Kailangan may plastic gloves kayo. Alam niyo naman si Lola, allergy. May allergy ang balatan na natin. Kasi dati nagbalat ako nito, hindi ako gumamit ng gloves. Ay nako, nangati yung kamay ko. So, ayan. And then this one, the dried shrimp that I soak it. So I need to
And then the dry sausage. Remember that the dry sausage, we need to boil it again, or what do you call that, is blanching. And then, or you can steam it, it's okay. And then after you steam, take out the skin. And then, make it mince also, or slice into small pieces. Isa-slice natin lang siya ng maliliit. Kung gusto niya mas mapinong-pinong, mas okay din. Pero, ito sa akin, okay na to. Leave it there. And then after this one, iwanan lang muna natin dito siya. And then proceed to the others. And then ito naman guys, atin gagamitan na natin siya ng what do you call it? Ng grinder. Gagrind na natin dito. Ingat lang tayo kasi may plastic. Ito-grind na siya natin ng pino as like this. Guys, tinanggal ko na yung plastic kasi nga kinakain ito, oh. Ay, nako. Kaya maghugas na lang ako mamaya ng maigi para hindi siya manguting. Ganito kasi ang gabis, ang anak ng, kilala nyo ba yung nag-viral na na malaking ano ba yung tawag? Badyang. Doon, badyang. Anak nito, Gabi. Chisin. Makati kasi kapag kinamay. Ito na mahirap sa Gabi kasi nangangati. Pag-steam taro. Yan. Kailangan kasi i-grind ko siya. Takot kasi ako baka pati yung mga daliri ko dito madali ba.
ingatan nyo. Kasi matalim pa naman ito. Yan. Yan, thank you. And then natapos din. And then after this one guys, i-combine na natin lahat ng ingredients, lahat ng sangkap. Yan. Ito lang mahirap mag-steam ng ng taro kasi nga ito yung i-grind. And then after this one guys, i-mix na natin lahat ito. Halo na lang natin. Ayan. Ayan. And then paghalo natin, lagyan natin ng spring onion. Sugar. Magtimpla lang tayo guys ng according sa panlasa ng amo natin, na hindi lang siya maalat, hindi man siya tamang-tama lamang. Kung tansyado mo na lang yung panglasa nila, ikaw na yung tansya-tansya. Tansya-tansya lang sa akin kasi. And then magdagdag ako ng cornstarch. And then white pepper. And then ang pampasarap. Guys. Soy sauce. Sesame oil. And then a little bit oil. Yan guys. And then paghaluin na natin lahat siya. Pwede din kayo guys mag-add ng scallop, yung binabad na scallop, and then himay-himayin nyo siya. Pwede din yon. Kasi sa lola ko, scallop, kung minsan kasi may scallop na, may dried shrimp na, may minced fish pa, ang dami niyang nilalagay. So, sa akin, ito nilang okay na to. Binawasan ko lang ng mga ingredients. So, dry sausage lang yung ginawa ko, dry sausage, and then dried shrimp. Yun lang, para makasave. Masarap sana kung marami naman, kaya kasi mahal din na yung ibang ingredients like scallop. So, kinakain naman ng amo ko nito, okay na. And then guys, maglagay kayo ng asin, konti lang muna, konting-konti lang. Kasi nga, yung sausage may lasa na. Yung dried shrimp may lasa na rin. So, masarap kasi yung dry sausage. And then after this one, i-set aside muna natin. And then later on, mag-prepare tayo ng steam na natin together with rice pala. Ayan.
Or pwede din mag-steam sa may fire or sa oven. Pero sa akin, either sa rice mamaya or sa wok, sa stove. Okay, ito na guys. Ito na siya, nahalo na siya na mabuti. And then sisit aside muna natin. Okay, yan na siya.